kayo'y narito upang kayong lahat ay aming tuntunan. Iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang maligaya ang ating bayan. Tayo magsikat upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na nulit ng langit. Tayo ay magmahalan at sundin ang buong aral. May bahay ang kakabati. Ay? Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig ba't siyang naghari? Araw-araw ay magiging mas palagi. Ang sanlipo ng pagbarito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami nabakas ko. Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din natin nag-ibig. Ay na tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. May kaya ang lahat ng tahanan, basta nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiibat ng ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na Pre, maganda ka pa sa hapon, di ba? Magandang hapon naman dyan sa'yo, pre. Mega love shoutout na dyan sa'yo and welcome sa aking live streaming. Inaano ko, pre, yung kay Porinoy. May ganap ng bayan. Kasi step 2 na siya. maligayang Pasko ay Iniwan mo ako, pre, kanina. Magandang hapon, pre. Share lalo na, ayun. Thank you naman dyan sa'yo, pre. Ay, sa mga pa-share mo dyan. ibigay sa atin ang kapalaran at mauuhay na lagi sa Magandang hapon naman dyan sa inyo. inyong manuko. Ano ba yung pinagchichismisan ninyo doon sa live streaming mo, pre? Sabihin mo sa akin, pre. Salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibinibigay. Kay sigan ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinola. Sa bahay ng kuya, mayroong lechyonan pa. Ang bawat tahanan may handa. Tayo na, kayo magsalo na. Mamaya na pag andito si Harlem, tsuri na, naghuwa kasi ako sitaw. Naghiwa ka. Sige. Sitaw pala yung ulam ngayon. Tayo na tiliw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Kay sigan ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang ating manok na tinola. Sa bahay ng Bakit ano ba sabi ni Harlem? Oh. ang bawat tahanan may handa. Tayo na,
bibigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing Oo. Ano ba yan? Kanina pa ako dito, Doña Donna. Mega love shoutout na dyan kay Harlem. Ano ba yung pinagchichismisan ninyo dyan? Oy. Okay, gising ko lang. Magandang hapon naman dyan sa inyo. Welcome din sa aking live streaming. Si Harlem nag-iisa natin na. Yayaman ni na Jowa Ball. Hello naman dyan kay Harlem Tamsak Manoy, sabi ni Manoy G. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin na kaibigan, guys. All the way from Bicol, if I am not mistaken. Ang aking kababayan is si Manoy G. Mega love shoutout naman dyan sa aking kababayan. And welcome din sa aking live streaming. Sa aking mga kababayan po, ingat po kayo dito maglalandfall sa atin yung bagyong Julina. O, diba? Nangangamoy brownout nga tayo. Our new guest, guys, is in my live streaming, si Manoy G. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Manoy. Welcome din sa aking live streaming. Sila yun, boss. Bakit ano daw yun, Harlem? Oo. Salamat naman sa pagtatanggol mo sa akin kanina. Bakit ano daw yun? Bakit nila ako sinisiraan? Ano bang ginawa ko, oy? Oo, wala naman akong kasalanan. Kasi sabi ko, ikaw yung first love ko sa YT. Oh. O tapos, magandang hapon, free. O tapos. Bakit nauwi sa ano? Bakit parang nauwi sa ako yung pinagchichismisan? Keep safe, Manoy. Bicola naman pero yan ligdisa. Yokohama, Japan. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga-Japan na nandito sa atin. Oo. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Manoy G. And welcome din sa aking live streaming. Si Sir Master J on Q, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Master J on Q, MJQ. Kumusta naman dyan sa mga pinagpala ng kapugian, di ba? Mega love shoutout na dyan kay Master John Q. Oo, sobrang lakas ng ulan. Malapit ako, guys, nag-live stream. Malapit ako sa aming terrace, ay sa aming balcony. Walang siya. Wala siyang kisame. Kaya rinig nyo, sa yero. Tapos nung nandyan ka, pogi, mabait ka na daw. Ano daw sabi nun? Sana all na may night rainbow armor free. Night in shining armor ata free. Sila yun, boss. Tapos nung nandyan ka, pogi, mabait ka na daw. Kumusta naman ang master ng lahat? Kakauwi lang ng COT. Oh. Nakita ko to nag-guesting si Sir. And then meron siyang ka-holding hands. Sana all, may ka-holding hands. Sir Master John Q. Ano na ba yun post na yun ni Sir Master John Q? But when I hold your hands, ano ba yun, Sir? Sir! Ano ba yun? Nakita ko yun Mega love shoutout po dyan kay Master John. Magbabakrid ba talaga? O kailangan ko ba talaga magbakrid? Ano ba yon? Yung sabi niyang, I get jealous sometimes. Ano ba yan? But when I hold your hand. Tama ba? Tama ba yon?
Everything looks beautiful and ano ba yan? And secure ba yan? Basta ganon. Oo. Oo, para mabuo mo ang kwento. Sir Ben Kalugay, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ben Kalugay. Babalik natin na kaibigan guys. Isa sa mga pupogi, talented natin na kaibigan guys, si Sir Ben Kalugay who is in my live streaming also. Magandang hapon naman dyan kay Sir Ben Kalugay. And welcome back din sir sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan sir? Sana na gano'n na lang ako, nag-restream na lang ako para aakyat si Sir Ben Kalugay and maririnig nyo yung kanta niya. Oo nga, maniwala kayo. Okay, sa mga ano dyan guys ha, sa mga daraanan ng bagyo, ingat-ingat po kayong lahat. Sir Ben, Sir Master Yahoo, ayan, sabi ni Pri. Sir Ben Kalugay, magandang gabi naman dyan sa'yo. Welcome back din sa aking live streaming. And I know for sure guys na hindi nyo pa kaibigan si Manoy G, all the way from Yokohama, Japan. Please kindly connect also guys. Whenever you wanted to make friends with Sir Master, with Manoy G, ayan. Magandang hapon, Pri. Ako nga pala. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Diyan muna kayo, maligo muna. Okay, may klase ako. Ayan. Sige lang, Harlan. Ligo ka muna dyan. Oo. Magpabango ka ng husto para joable na naman. Hi, Sir Ben. Sabi ni Sir Harlem O. Ni Harlem O. Siya'y nagawa virus, siya'y nagawa face mask, siya'y nagawa face shield, tayo Pacquiao gawa nila, siya'y natawa-tawa sa atin kasi bili tayo gawa nila, sila dami pera, tayo ubos pera, sa kakapakyaw paninda nila, tayo uto-uto China. Tayo na Noche buena sa gabing ito, bukas ay araw ng Pasko. Tayo natigil, magsalo na tayo, mayroon na tayong tinapay at Kubashi Shogun TV nandito na rin sa atin. sa gabing ito. Mega love shoutout naman po dyan kay Kubashi Shogun TV. Nagbabalik din natin ng kaibigan guys. Mga gamers to guys. Si Kubashi Shogun TV. Hello naman dyan sa iyo, Sir Kubashi Shogun TV. Welcome back din sa aking live streaming. Makawi si Donya Jonah, di ba? Patamsak LS mo mamaya, magpapabash na naman ako. Oo nga, sino ba yung nagbash sa'yo? Harlem O. Ganon lang, may nagbash sa'yo. Noche buena sa gabing ito, bukas Mga walang magawa sa buhay lang, no? Nang babash. Oy, maligayang Pasko guys in advance sa inyong lahat. Sa mga nakatutok sa atin, Merry Christmas in advance and advance Happy New Year also sa inyong lahat. Di ko kilala, may 10 tuwad tapos may isang basher. Naranasan mo na rin yung tinuwadan. Okay lang yun. It's totally fine. Come on, let's do it. And kung may mga katanungan kayo dyan guys, pwede kayo magtanong. Oo, para naman may magawa ako. Kay Ma'am Adel din may basher din ako. Okay lang yun, Harlem. Oh. It's totally fine. Kung saan sila masaya, suportahan na lang natin. Or kung yun ang ikinaliligaya nila, magpasalamat ka na lang, napaligaya mo sila. Kasi nga, kahit naman ako may tuwad, I am thankful na napasaya ko yung araw niya sa pagtutuwad niya. Ganun lang yun. Kapag ka nadala ka, before nadala din ako noon, I posted it in my social media account also. And then parang nadadala lang yung emotion lang. But then I suddenly realized that kapag ka nagpapadala ako ng nagpapadala, sige lang ng sige yan.
Sila Sabi ko nga, smile is my sweetest revenge na pwede kong maibigay sa mga taong galit sa akin. I'll just simply smile to them. Mas may insulto nun sila kapag ka tinatawanan mo lang sila. Ganun. Kasi nag-abala pa siya. Oo nga. Oo, nag-abala siyang bisitahin and then mag-switch account para lang makapag-thumbs down. Just simply smile to them, guys. Give them your sweetest smile. Ayan. That is what I call the sweetest revenge I ever gave to my opponent. So, kalahin mo opponent. tayo ay magmahalan, ating sundin ang lutong aral. Di na yan first time, boss. Third time na ata ginagawa ko na lang yung katuwaan. Oo nga, hayaan mo lang sila. Ako nga nun, may 13 thumbs down and kinabukasan may 5, may 6. It's totally fine. Hanggang sa nagsawa rin siya. Sasawa din yung mga yan. Hayaan mo lang. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami na Pasko. Ang Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na natin nagdiwang. Ay na tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpatahin. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. May gayak ang lahat ng tahanan, basta nyo ang nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiibat ng ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Di na yan first time. Tamsak po, sir, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan watching us from Singapore. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Maylin. Welcome din sa aking live streaming. Ang mahalaga maganda ako, o diba? Maganda daw siya. Sana all. Ma'am Maylin, maganda si Harlem O, diba? Yun ang mahalaga. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended monetized channel yan, guys, si Ma'am Maylin. Sa iyong kamay. Salamat Ninong, salamat Ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. At may pinagtitiisan ako. Sana all may nagtitiis. Manok na tinuna sa bahay ng kuya, mayroong lechyonan pa ang bawat tahanan. May Tayo na tiliw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. iba noche buena sa gabing ito. Sana all. Napapasana all na lang talaga ako na ito. Nagtiliw, magsalo na tayo. Mayroon na Nakahanap na naman to ng majujowa, oy. Sana all. noche buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinuna sa bahay ng kuya. Mayroong lechyonan pa ang bawat. Diba, Pri? Napapasana all na lang kami ni Prineto. Tayo na tiliw, magsalo. Sino naman ba yung na tira natin dyan, oy? Noche buena Oy, iniimbitahan ko nga pala guys kayong lahat na tayo nagtiliw. sa darating na December 31, meron na Christmas giving si Harlem O, o diba? Nakapost yan sa Facebook account niya.
December 31. Ano bang gagawin natin, pre, na pakulo sa Christmas? Oo. Ipamimigay ko na naman guys yung ano ko. Ipamimigay ko na naman yung supa living room showcase. Hindi ko pa na ipamimigay yun eh. Matagal na. Ano ba? Ipamigay ko naman kaya yun. Ibabalik ko yun. Ipamigay ko yun. Ngayong darating na Pasko. Meron na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay huling ng araw. Paskong magdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon, Pre, taga, ano ba yun, pre? Taga sana all na lang tayo. Oo nga. Sana all. Buti pa pre. Buti pa yung isa dyan. Napapasana all tayo. Yung mga gay na 16 pataas, tuturuan ko mag-makeup and I will give also starting kit makeup set para makapagsimula din sila. O, diba? Sa darating na December 31, O, yung mga nag-aambisyon dyan, oo. ay mga siawit ng Na maging makeup artist. Ayan. Harlem Mo is giving away free makeup kit. Ayan. Si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsilang. Sa mga sino mang nag-aambisyon dyan na mag-makeup, o, diba? Especially gays, o, diba? 16 pataas. Go for it. Ano, Harlem. Mag-practice ako, Harlem, yan. Turuan mo yan si Pri. Magsikat upang makamtan natin ang kasalanan. Tayo'y mga siawit, habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit, ng sanggol na Yan yung December 31, boss. And for the kids, gift and food. Ayan. Sa farm yan gagawin, boss. Doon sa farm nyo. Uy, sana ba kayo Cotabato kayo, di ba? Uy, sana nakakagala na, uy, I just wanna fly. ay ang aking bati. Merry Christmas na malwalhati. Pag-ibig ba't siyang naghari? Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sandipo ng pagbarito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami na Pasko. Pasko ay sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang, Jesus na din nating pag-ibig. Na tayo ay manalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin, sa pagmamahalan natin. May gayak ang lahat ng tahanan, basta nyo ang nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana. May sadyang naiibat ng ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. Lahat ay inaanyayahan, Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. At mag-harvest na kami next month ng mga hito. Wow, sana all. Ang sarap nun. Alam mo dun sa Taiwan, Harlem O, dun sa Taiwan is, meron dun sa night market doon.
Meron na yung isang bowl, ganong kalaking bowl, as in ganong kataas, isang bowl. Magbabayad ka lang naman $60 which is katumbas siguro ng mga 95 pesos. Mga 95 pesos ata when you converted $90 into Philippine peso. Magbayad ka lang ng $60 and then Sinong manukunin ng kakain ka ng hito, yung mga hiniwaan na, mga ganito kahahabang hito, mga ganyang kahaba. Tapos mga ganito lang naman kalalaking hito, ganyan. Mga 4 na piraso, 4 or 5. As in. Ma'am Simpulay, magandang hapon naman dyan kay Ma'am Simpulay. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Good evening po, Sir Host Dan Tamsak. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Simpulay Leonardo. Or si Nonoy, magandang gabi naman dyan sa iyo. And welcome din sa aking live streaming. Mahal naman nun. Hindi, mura na yon kasi kung kikiluhin mo, yung mga 6 na pirasong yon, at least mga 1.5 kilo yon. Oo nga. Tapos puro laman, as in ang lalaki talaga. Hindi ka nalugi doon. Kasi maraming hito sa yung sinabawan ng tea. Ang daming hito sa Taiwan. Thank you po, Sir Host. Muk lamang po, ayan. Nonoy, may dugo ka na ba? Oo. Sa bagay luto na. Oo, niluluto naman kasi. Kay sigan Ayaw ko ng may sabaw. Hindi, iba naman kasi yung pagkakaluto nila. Alam mo yung meron star anise at saka meron siyang binabad sa tea, pinapakulo sa tea. And then may mga sangkap din, may mga ingredients din. As in, masarap siya. Kaso ako talaga, kalaban ko is hindi talaga ako mahilig talaga totally sa mga isdang tabang. Parang talo ako sa lansa niya. Parang iba sa akin ang dating. Pero hindi ko naman ayoko ng hito. I eat also, but not that much. Ganun. ay ating keso. Viva Noche Buena. Oo, medyo nalalansahan lang talaga ako. Even though kahit na yung mga isda talaga nalalansahan ako. Pero iba yung lansa kasi ng yung isda sa tabang. Parang kakaiba kasi. Yung dating lang sa akin. Pero hindi ko naman sinasabing ayoko. Kumakain naman talaga ako. Ang saloy ayusin mo, oy. Oo. Magsalon na Ang ano daw, pre? na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. At bukas ay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Paskong daan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, let's do it. Dance to the beat. Shake that, shake that thing. Come on, dance. Bounce low. Bounce low. Dance to the beat. Shake that, shake that thing. kaya kami ngayon narito. Upang kayong lahat ay aming hanggan. Iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumati. Ano daw yun? O ay mga siawi. Saluyot. Anong saluyot? Saluyot. Masarap ang deep fry. Oo nga, masarap din yon deep fry ng hito. Ayan. Sila And mostly naman, lahat naman ng pinapry is masarap naman talaga. Ano pa ba? Ano pa? Magandang gabi naman dyan sa inyo. alay. Bagong taon ay magbagong buhay. Nang Nanonood ako ng compilation na ito. tayo magsikat upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang munda'y
lang. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang iyong aral. Sa may bahay ang kakabati, Merry Christmas na may walhati. Ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sandipo ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo. Nalubot. Lo, nangangamoy brownout dito sa amin. Oo nga, nagbabrown-out kasi. Nawawala yung nag-brown out. Ay nagmamahala. Tuwing Pasko ay lagi. Ma'am Adel, magandang gabi naman dyan sa'yo, Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik natin na kaibigan. Maligaya, maligaya. Sa amin din, ma'am, maulan din sa amin buong araw din. Kila Sir Art Francisco Channel sa Masbate, signal number 4. Ayun, ibinaba na ngayon ng signal number 3 sa kanila. Dati sa amin is signal number 2, pero ngayon ganun pa rin, signal number 2 pa rin, hindi ibinababa. Ayun. Ingat-ingat po kayo dyan, guys, sa mga daraanan ng bagyo dito sa Pilipinas. Ayan. Kila Pri, medyo malakas din ang ulan ata. Kila Pri. Magandang gabi naman dyan sa inyong lahat, guys. And thank you also for joining my streaming. Ngayong nagbabagyong Julina, o diba? Okay, meron na namang meron akong tawag dito. Lahat ay kay sayo. Merong alert, yung text alert from MDRRMO. Ayan, mag-charge na kami para makaprepare. Oo nga. Oo nga, guys, mag-charge na kayo kasi mukhang nangangamoy brown out nga. Tayo na, tigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at Para naman laging handa tayo. Sa gabing ito, bukas ay araw ng Pasko. tayo na tigiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, mayroong litsunan pa. Ang bawat kahanan may handa. Tayo na, tigil, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito. Bukas ay araw ng Pasko. Grabe ang nangyari, oy. Tigiw, Paglapit na, pasok marami talaga bagyo sa Pinas. Pag malapit ng mag-December. Pag malapit na mag-Pasko, ayun. Araw ng Pasko. Tayo na, tigil, magsalo na O nasa North, ano daw yung pre? tinapay at keso. Viva Noche. Nasa North side kami dito, pre, kaya malakas din. Ayun. Pag malapit na guys ang Pasko. Tayo na tigiw, Kanina guys na umaga hanggang kaninang hapon. tinapay at Nandun ako kay Ma'am Claridel kaninang alas 9, nag-live stream si Ma'am Claridel. Kanina ginagawa ko si Porinoy at saka si Jody Prost. Ayan. Ginagawa ko yung kanilang Kasi ganito yon. Ganito yung pre ang nangyari.
ganito Ma'am Adel ang nangyari. Si Ma'am Jody Frost is monetize. Si Porinoy, anak niya, Ngayon imo-monetize, sina-apply ng step 2. Ngayon, I just found out na si Porinoy, nakalink yung account doon. Yung AdSense niya is nandoon kay Jody Frost. Ngayon, yung dalawang account may isang AdSense. Tapos, nung in-apply ko sa account ni Porinoy, yung Porinoy email, sinasabing meron siyang nakalink. Pero nag-create siya ng panibagong link ay ng AdSense. Di meron na siyang dalawa ngayon na AdSense. Tag-iisa na sila. Pero nakalink pa rin siya kay Jody Frost. Ngayon, para mas mabilis, binaypas ko na yon. Gumawa ako ng panibagong email. Yung email, humingi ako ng email niya. Yung Ninja account niya. Inilagay ko doon yung AdSense niya. Di may 3 ng AdSense yun. Ngayon, paano nangyari ka ako ngayong nag-update sila? Siguro may bug na ang YT or ang Google. Kasi si Porinoy nagkaroon ng 3 AdSense. Isa sa isang Ninja, sa kanya, at saka nakalink pa sa kanya. Ngayon, hindi dahil sa pinaghiwalay ko yung dalawa muna. Naghiwalay naman sila. Ngayon, may dalawa pa akong problema, yung dalawang AdSense niya. And then, ang ginawa ko, dinilit ko pa yung isa. Ngayon, step 2 na siya. Sana mag-okay na. Sana walang maapektuhan. Sir Sky 18TV, magandang gabi naman dyan sa'yo. Sir Sky 18TV. Welcome din sa aking live streaming. Kaya mahirap pag nag-share ng AdSense. Oo nga guys, sa mga mamomonetize dyan na account ha, sa mga nakikinig sa akin na malapit nang mamonetize or gustong i-monetize, wag nyo guys na ginagawa yung AdSense na ang AdSense ninyo na hindi nyo po talaga kabisado masyado kasi sooner or later is kayo din yung may hirapan nun. Kaya mahirap pag nag-share ng AdSense. Oo nga. Ang hirap pag nag-share ng AdSense guys kasi lalo kung may dalawang account kayo na gusto nyo i-monetize. Kaya ang nangyayari is malilito kayo kung paano nyo i-apply yon. Ganun talaga. Kaya hirap na hirap ako. Maghapon akong nakaupo. Iniisip ko lahat ng mga dapat kong gawin. Pero napaghiwa-hiwalay ko naman. Pero masakit nga masakit yung hiwalay, sabi ni Sir Sky 18TV. Pero kung ang tanging solusyon, kung ang tanging paraan is ang paghihiwalay, why not? Kung may problema yung isang channel, damay din yung isa. Oo nga, nadadamay yan. Kasi ingat na ingat ako, nung pinaghihiwalay ko sila, kailangan walang mawala dito kay Ma'am Jody Frost na kahit isang kusing. Kasi ako yung gumagalaw, ako yung mananagot nun. Oo. Kaya ang nangyayari is medyo sensitive kasi kapag iniisip ko, kapag hiniwalay ko, may dalawa pang AdSense masasaktan. May masasaktan pa. Hindi ba? Piste, na-relate. Maghihiwalay din niya, walang forever. Oo nga guys. Kaya sa mga nag-a-apply dyan ng AdSense, ang usapang AdSense guys is wag ninyong sinasarili yan ha. Kung po pwede guys na alamin nyo muna yung paraan ng pag-apply ng AdSense para bandang huli hindi kayo magsisisi. Ganun po. Kaya ngayon, ako yung nahihirapan ako doon kasi medyo sensitive na case. Kasi paano yung dalawang account nagkaroon ng 3 AdSense? Masakit pa yun sa mawala ng jowa. Oo nga, kasi naawa naman ako kay Ma'am Jody Frost kasi sumusuko na siya, 'di ba? Parang si Ma'am Jenny Kimba, kung naalala nyo guys, si Ma'am Yaya Joyce at saka si Ma'am Jenny Kimba na kung maalala nyo sila, kung kilala nyo sila. Si Ma'am Yaya Joyce muna,
almost 4 months nang nag-a-apply ng AdSense niya, hindi niya magawa-gawa. And sumuko na silang dalawa. Si Ma'am Jenny Kimba, almost 3 months na, gumawa na nga ng panibagong account niya na si Jenny Vlogs na ngayon monetize na rin. Sinukuan na nila yung dalawang yon na account nila. And then nung sino ba yung nag-refer sa kanila na tulungan ko daw, sabi ko sige po, tulungan natin. Tapos nung nagawa namin yung step 2, nag-step 3, nakahinga si Ma'am Yaya Joyce, kala daw katapusan niya na ng mundo. Si Ma'am Erlyn, si Ma'am Erlyn ang si Ma'am Erlyn yung nag-recommend doon. Tapos nung nagawa namin si Ma'am Yaya Joyce, nagkaroon siya ng advertisement. May kasama pa pala siya doon sa bahay na si Ma'am Jenny Kimba. Ganon din yung problema. O diba, di ginawa uli namin. Okay. Kaya ang nangyari is, ayun, nakahinga ng maluwag. Kasi sila yung gumawa ng kanilang sariling AdSense din. Hindi nila mailusot. Sana all may jowa, si Ma'am Erlyn. Ayan. Mayroon na tayong tinapay at Mas masakit pa yon kaysa mawala ng jowa kasi hindi kayo mababayaran. Kasi yung lahat ng pinagpuyatan nyo, lahat ng pinagtrabahuhan nyo sa inyong mga channel is mukhang parang yung feeling gumuho na yung mundo nyo, di ba? Parang gumuho yung mundo nyo, hindi nyo mai apply. gabing ito, bukas ay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Viva Noche Buena sa gabing ito, at bukas ay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuloy ng araw. Paskong magdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, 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 let's do it. Dance to the beat, shake that thing. Come on, bounce low, bounce low. Dance to the beat, shake that thing. Pasko naman, kaya kami ngayon narito. Upang kayong lahat ay Anong pala yung kasimple? himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig. Dahil sa ang Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw. At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay ng ligaya. Bayan tayo Tinitingnan ko yung guys, yung kay Porinoy. Yan. Siguro ano pa bang gagawin dito? Habang ang mundo'y tahimik, Progress siya. In progress yung step 2 niya. Ayan. Anyway, so much for that. Ano pa ba? Wala na akong gagawin. ating sundin ang lutong aral. Tapos nga pala, meron pa akong isang bagong case na hinahawakan na minamadali yung kanyang monetization. Although sobrang dali, sobrang bilis, monetize channel na siya. Ngayon kasi binayaran niya lahat-lahat, pero ang nangyari is na-demoni siya kasi nga yung mga video niya is tinanggal ni Lolo kasi previous content.
Ngayon, demonetize, naghahabol ng isang buwan, binibigyan ng isang buwan para i-monetize uli yung kanyang channel. Paano daw gagawin? Sabi ko, sir, minadali mo kasi. Iwang pagkat ngayon ay araw Ngayon, siya yung namumroblema. Jesus na din nating pag-ibig. Ang na tayo ay manalangin, at tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Nandito ka pa ba, pre? Kilala mo ata yan. Ay, pero hindi ko nasabihin pala. Sige. tahanan, basta nyo ang nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan. lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsirang sa sanggol na siyang mag-ahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan. Ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan. May sigla, may ganap ang bayan. Maligaya, Maligayang Pasko ay bibigyan. masagana, Masaganang bagong taon-taon. ipagdiwang, Magdiwang araw ng may kapal upang malaki sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano ko ninang, narito kami ngayon'y humahalik sa iyong kamay. Salamat Ninong sa Galing. inang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan. Sir, ingi banana. Aya. Kanino? Salo na tayo, Kanino? tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At puro kasay araw ng Pasko. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang atin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong lechonan pa. Ang bawat tahanan may handi at sigla. Tayo nagtitiw, Ay? masyado na Para kanina, sir, ingi banana. Akin. Bakit? Nangangailangan, besh? Iba noche buena sa gabing ito. puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong keso. Iba noche buena sa gabing ito. At puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. Puro kasay araw ng Pasko. Tayo nagtitiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito. At puro kasay araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuloy ng araw. Paskong magdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, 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 Oh, come on, let's work. ano yun? Naguguluhan talaga ako dito. Kay Korinoy.
Ano kaya nangyari? Anyway, so much for that. Ayan, balik tayo dito sa aking live stream. Bakit ano nangyari? Ma'am Simpulay? O konti lang tayo, tatatlo lang tayo. Uy. Sino ba? Sino? Bakit? Ilan na ba? Ilan na? Ilan na ba ang ano niyan? Ay aming hanggang iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na nulit ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral. Kahit hindi Pasko at maligaya. May bahay ang aking bati, Merry Christmas na malwalhati. Ang pag-ibig ba't siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko na rin. Ang sanlipo ng pagbarito, hihingi ko ng aginaldo. Kung sakaling Oh. ang perwisyo, pasensya na kayo't namino. Road to 3K. Sir PJ Paras TV, magandang gabi naman dyan kay Sir PJ Paras TV, mga Papa Balls. O, diba? Sir, kumusta naman tayo dyan, sir? Hindi na ako nakakadalaw sa live stream mo, sir. Medyo busy konti. Magandang gabi naman dyan kay Sir PJ Paras TV. Ito guys, yung mga naghahanap ng mga Papa Balls. Sana all Papa Balls. Oo. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir PJ Paras TV. Welcome din sa aking live streaming, sir. It's been a while. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba't ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, Lahat ay inaanyayahan. nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang mag-aari ng panghabang panahon. Pasko'y araw ng ligayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap ang bayan. Maligaya, maligayang Pasko ay bibigyan. Masagana, masaganang bagong kaupangkan. Ipagdiwang araw ng may kapal, upang malakili sa atin ang kapalaran, at mabuhay na lagi sa kabayaran. Mano po ninang, narito kami ngayon'y humahalik sa iyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo kong inyong ibibigay. Kay sigla ng gabi, lahat ay kay saya. Nagluto ang akin, manok na tinona. Sa bahay ng kuya, ay mayroong lechyonan pa. Ang bawat kahanan may handang Tayo na tigiyo, magsalo na tayo, mayroon na tayong kinakaya. Pre, magandang gabi naman dyan. Uy, sa gabi ito. Ma'am Elma Tihada. Mega love shoutoutin po dyan si Ma'am Elma Tihada. Thank you for that sweet thumbs up also, Ma'am Elma Tihada. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Adel nandito pa rin sa atin. Bakit pala umaga na si Ma'am Claridel, Ma'am Adel nag live stream?
Kahit umaga na. gabi, lahat ay Kain, pre, kain. Sige lang, sige lang, sige lang, pre. Mamaylin, nandito pa rin sa atin, guys, si Mamaylin. bahay ng kuya. Mayroong litsunan pa. Ang bawat kahanan may hanggang Tayo na, titiyo, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at Ma'am Elma Yahoo, ayan. buena sa gabi ito. puro kasa'y araw ng Pasko. Tayo na tigiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito at puro kasa'y araw ng Pasko. Tayo na, titiyo, magsalo na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabi ito. Puro kasa'y araw ng Pasko. Tayo na tigiw, magsalon na tayo. Mayroon na tayong tinapay at keso. Iba noche buena sa gabing ito at puro kasa'y araw ng Pasko. Pasko na naman, ay tuwing ng araw. Paskong nagdaan, tila bagong kailanlan. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay Come on, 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 let's do it. Dance to the beat, shake that thing, shake that thing. Come on, bounce, bounce low, bounce low. dance to the beat, shake that thing, shake that thing. Pasko na naman, kaya kami ngayon narito. Upang kayong lahat ay aming handugan. Iba't ibang himig na Ayun, namatay siya. Ayun. Ma'am Elma Yahoo. Pasko ay sumama. Pre, kain ka lang dyan, pre. Guys, 3 minutes more na lang. Nag 1 hour na naman ako. At least ako sa aming, naka-update ako sa aking Dahil sa ang Diyos ay sa aking YT channel. And nangangamoy brownout nga sa amin, guys. Mihina yung aming kuryente, as in. pag-inagsidaan. Kailangan kong i-shutdown yung aking computer din. Isa ay nagsipaghandog ng So, shutdown ko siya ngayon. Kasi mukhang nangangamoy brownout nga. Yung mga guys, yung mga power supply ninyo is mag-charge na muna kayo. Yung mga nakikinig sa akin, mag-charge muna kayo. Sa mga maaapektuhan ng bagyong Julina, ayun, medyo mag-charge muna kayo dyan. Ako din, mag-charge din ako ng aking mga cellphone and then ng aking power bank. Although, meron naman sa amin na solar, pero it's not totally enough. Ayan. ating sundin ang iyong aral. Wala na net namin. Oo nga, medyo nawawala nga. Kaya mag-end na rin ako, guys, in 2 minutes. Ayan. Maraming salamat sa inyo, guys, sa mga pumunta dito sa aking live streaming. And then 2 minutes na lang ako, guys, ha. At least naka 1 hour man lang, kahit 1 hour. At least nakapag-update din ako ng aking channel. Although, I hate to say goodbye also. Pero kailangan. Bukas maglalandfall pa dito sa amin. Nakaka-4 ng landfall siya. Sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magdiwang. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang. Jesus natin nagliliman. Na tayo ay nanalangin, tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. May kaya ang lahat ng tahanan, basta nyo ang nagpapaligsa.
ilaw bawat pintada May sadyang naiiba ang ibang kulay Kay ganda ang ayos ng simbahan Ingat kayo tayong lahat. Sabi ni Pami Rodriguez Vlog. Mega shoutout din po dyan kay Ma'am Pami Rodriguez Vlog. Oo. Thank you also for joining my live streaming. Although, ayun, I'm about to end na rin, guys. Ingat-ingat kayo dyan, guys, sa inyong, kayong lahat, mga madadaanan ng bagyo, guys. Ingat parate. Ayan. Ma'am Pami, ayan. Ingat kayo tayong lahat. God bless. Be with us. Ay, God be with us pala. Ayan. God bless you all, guys. And ako pa inyong lingkod, guys, Uragon. Nag-iwan po sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. At, ayun. I love you all, guys. Ma'am Jonah Amping mo. Ayan, sabi ni Pami Rodriguez. Ay. Goodbye, guys. Ayan. Kung ano ko ninang narito kami ngayon Humalik sa iyong kamay Salamat Ninong, salamat